Ang galing! Great day mga bossing. Time check, 5:30 ng umaga. Papunta kami ngayon ng Balanga, Bataan na nasa 30 kilometers mula dito sa aming panggagalingan. Ang ruta na dadaanan namin sa ride na ito is via Orani, Bataan. Kasama ko uli si Boss White para sa Bataan ride na ito. Ayan, papalabas na kami ngayon ng Gapan Olongapo Road Highway dito sa Dinalupihan. Kaya't ano pang hinihintay nyo mga bossing? Hali kayo't sumama sa aming ride patungong Balanga, Bataan.
Yon! Goods ba mga bossing? Kung nagustuhan nyo ang ating pasyal ride dito sa Balanga, Bataan, i-like nyo na ang ating video for today. At kung bago ka lang dito at trip mo ay mga bike related at pasyal rides content, mag-subscribe ka na rin sa channel ko at isabay mo na rin i-click ang notification bell para naman updated ka sa mga upcoming uploads na maghatid sa inyo ng napakaraming good vibes. Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabi ng Live to ride, ride to live. Kita-kits mga bossing, bye-bye!